Good afternoon. Yan. So, nandito kami sa may river landing. Kasi pupunta kami dyan sa may jazz festival dito sa Saskatoon. Yan. Meron kami ganito, upuan ni Isabel. dati yung basketball court na yan, wala yan. Basketball. Ganda ng basketball court dyan, oh. Ano yun, Daddy? Huh? Small gym? Alin? Oo, ayan, oh. Outdoor. Outdoor gym? Outdoor gym. Ganda ng panahon. Oh no, you forgot flowers. Maybe. Libre lang dyan maglaro. Mga Pilipino, syempre, maglalaro. Kasi yung stage nandun, yung stage. Dulo. Oh, last day na ngayon. Sabado. July ano ngayon? 12? Last year, 11? July 12? Last year, I remember, pinauwi na, may nag-glow. Oh, kasi dahil nung ano? May thunderstorm. Thunderstorm? Tapos, 2 years ago, yung ano, yung maulan? hangin. Oo, maulan nun. Chinese temple. Ganda na mga kahoy dito, no? Presko. Tutugtugan na. Oh, don't touch. Let's go. Yeah, sarap ng init. Mabel. A few moments later. Isabel! Ang sarap mag-rides dyan sa, ano yung tawag dyan? Neuron scooter. Yeah. Si Isabel nandun na nakakuha na ng As usual. kalaro. Si Isabel kahit saan. So, anong nangyari? Ano? Ha? Ano nangyari? Bakit tayo hindi natuloy dyan sa Jazz Festival dyan? Na-shock ako sa price. Tapos sabi ko, winay namin, is it worth it? I don't think so. Well, okay naman siya, Dad. Hindi naman siya masyadong kamahalan. Kaya lang, tawag dito, parang, basta, hindi ko lang, parang kung magbabayad ako ng ganun, wag na. Magkano? $90 per person, plus tax. Libre si Isabel sana. Basta ang babayaran namin lahat-lahat was, $222. Kaya lang. Tapos sa loob, alam ko naman kung anong nang 200? Wag na. Tapos last year kasi nandiyan kami, libre kami nakapasok, ano? Sanay sa libre. Sanay sa Nasyak pati libre. ako, akala ko Tapos, nabigyan ako 200. Yung Tama mga, na. merong mga pumapasok sa ibang gate, hindi naman tumutuloy kasi nabibigla nga sa, ano? Well, actually, you can check Presyo. it online. Kaya lang, siguro nasanay na lang tayo na ang mga presyo is 40 bucks, Kasi 50 dalawang bucks. taon, tatlong taon na to natin. Yeah, ano, pantatlo na namin to first time. palagi ko. kaming libre. I think the last time nagbayad tayo doon pero hindi ganito. No, hindi tayo nagbayad. Diretso Sabay, lang. come on. Chinek lang yung Mag-ano na lang tayo river landing. Lakad-lakad tayo. siguro dito. hindi, kasi last day ngayon, ano, kaya ganun siguro yung presyo. Nangihinayang Tapos, lang ako na hindi ko 7 dinala ang hours bike na, Isabel. ano daw, tugtugan. Ano? Parang 7 hours. 7 No, hours na it's okay. tugtugan. Kaya, Come on, Isabel. let's go, Ben. Si Isabel natakot sa ano. Takot sa scooter, E-bike. ayaw sumakay. Yung scooter. Maglalakad-lakad na lang kami dyan sa may river Ibalik mo na landing. kayo yung chair. Balik na sa sakyan. Very good. Oh, let's ride. No. Takot sa scooter. So anyway, tawag nito. Magbaano lang tayo dun sa mga baka may mga mag-ice cream, nag-dance. ice cream na lang. Ice cream. Sabado ngayon. Sabado ngayon. Kasi naisip ko 200. Tapos pagpasok mo, bibili ka pa ng food. Minisig Mga nga nasa namin sila Helen. Tapos yung Wag na. isa kong kaibigan, sabi ko, mahal ng bayad.
Kasi kung 200 na dad ang ticket, tapos bibili ka pa sa loob ng food, abutin ka ng mga 300, 400. So, yung ano. Pero masaya naman sana kasi may mga tugtugan. Next time lang, meron pang mga event kung ano-ano pang event dito sa Saskatoon soon. Okay lang. Kaya pala ang iba nakaupo sa labas. Oo, sa labas meron silang ganito. Upuan. Kasi mahal nga yung bayad. We're going to look for ice cream. Okay, let's go. Bel, gusto picture? Here? Chinese, ano to tawag dito? Kaya mo yan, Dad? Basketball court. Kaya mo yan? Ha? Kaya mo yan? Water ball. Ganda ng panahon. Ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon. Saskatchewan River. Ganda ng ano? Basketball court? Dati ba school bangon yan si Isabel? Nag-shooter bangon yan si Isabel? Bukas, Sunday. Monday sa Pilipinas. Dati di pa kayo, ano ba kasi mga tugtog na ni Eminem? Don't stop. Nakatalikod. Ano? Di ba? Mga kata ni Eminem. Ano? Eminem. Ano yung ano? Ano yung movie niya? Yung Miles? Ano? 8 Diba? Miles? Ano ba yun? Arugwa ka yan, Eminem. Tapos naka-arugwa ka yan. Tapos, Ganyan. Look at that. Wow. Here, Isabel, come here. Tapos ang view mo dyan, ano? Uy. Daddy, picture mo na ako tayo send ko ni kina Ate Julian. Anong gusto? Mga bike. Maganda itong outdoor exercise. No? Outdoor gym. Ha? Okay. Tapos ang view mo yan, river. Ayos no? Come here, Belle. Belle, here now. Ay, sige na. Sige daw. Biking. Ipaabot na Isabel yung ano? Sa biking. Ice cream. Sarap magganyan, no? Ang dami nagkakayak ngayon doon. Jet ski. Ano? Pagod na, Bel? Dapat dinala natin yung bike niya. Yung bike sana. Next time. Lagay lang natin sa likod ng sasakyan palagi. Yeah. Kunti lang. Kala ko $8 ndo. $8? Oh my gosh, kada kulon. Isabel, come here. Oh, nahulog. So, naghagad akong saro. Nahulog mo na. Di makapaglaro si Isabel. Walang dalang damit. Oh, Bel, mag-look-look. Mababangga. You're not looking. Let's go. Dito na lang tayo mag-ano. Pahinga muna. Sure, thank you for sharing. Baby, you don't like it. You don't like it? That's why you're sharing. Lasaan I mo? knew it. Nasaan? Sarap tong ano? Siram? Lollipop. Yung mga, iba-iba. I like it. Daddy, in fairness, wait, one more.
Lollipop. Lollipop? Dali. Oh, Wala. masiram. Wala sa. Masiram ang blue. Tapos pag may individually may flavor siya. Tapos pag pinaghalo mo gabos, it's yum. Yum, ano, namitan mo sa blue lang. Bubble gum. Kaya nga, pero namitan mo saro-saro. May individual flavors sinda. Na. Strawberry. Siram nga ni. Oh. Anong flavor kang purple? Purple, anong lasa? In fairness, I like. Ano? Hindi ko alam kung anong lasa ng purple. Perfect. We are here in the shop. The shop. Dito na lang kami tumambay sa the shop. Okay, that's it. Nawiwi kasi bigla si Isabel. At least na-hold niya. It's cheese. Daddy, ang akala ko, dapat kasi sinabi ko hot. Gusto ko hot. Hot. Bili ka ulit. Isa ba? Ay, wow. Kasi mag-compare doon sa 200 na babayaran natin sa magkano lang dito, di ba? Magkano to? $6. Oh, 6. Plus ito, 8. Plus yung ice cream yung size. So, di ba? Gusto ice cream mo, boss? Oo. Hindi, paano maubos? Tumatawid daw kanina. Lumilipad tong ano ko. Nahulog? Sombrero. Itinapon ko na sa basura kasi hindi ko na mahawakan lahat. Gusto ko pa naman sa akin. Si Isabel, nakaganyan. Tumatawid. Kasi naiihi na. Ay, bumalik na naman sila. Tama yan, nag-iinom Oh, ka. tapos nag-iinom ng beer. Umiinom ng beer. Magkano ganun? I don't know. Ha? Try natin yun. Kasi may mga bata. Sino magbabantay? Sino magbabantay ng bata? Tama. Sama sa gitna. Sama natin si Daddy Lo. Daddy, I think I wanna order something hot. Sige na. So, sa'yo na yan. Sa akin na to. 25% lang Okay. yan. Wala kang lasa, matabang. Matcha lang talagang lasa niya. It's matcha and milk. Tapos 25% sweet. Sige na, ito nyo. Magulo lang sila. So kanina pala no, kaninang umaga, hindi kami nakasama kaya nang tulog ako. Si Kuya and si Helen may pinuntahang farm, strawberry farm. So 30 minutes away. 30 minutes Pagaling away dito sa atin. sa Saskatoon. Pagaling sa atin, sa Taylor mismo. Oh, sa Kasi Taylor. pagaling Brighton, malayo. Jericho. Wow! Here with mom. Ay, honey, oh, there's so many here. Honey. It's nice though because it's sweet. How about this one? Oh, look at this. Oh, I got the nice one. Ito, you have to find it under. Whoa! No, you have to put it here, inside the plastic. Go! Okay. Go, get one. Wow, this one! No, I want strawberry. Wow! Put it here. Hey, put it here. Ay, naku naman. No, I want. Mama wants strawberry. Oh no! This is strawberry. How about this one? This one is Yeah, oh, get na, get na, get na. Get po na yan. Wow, put it here. Put there. Put it in the plastic. Put it here in the bag because we're gonna give it to Ate Belle. Give it to Ate. Oh, here, here, here. Oh no. Get the red one. Oh, mga sadit-san honey. Mga cute. Get po na yan. Oh.
Nakalimutan namin may online tutor pala ngayon si Isabel. Louder. Rotten. Rotten or rot. Say rot. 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 Nakwatsera kasi. Okay, how about this one? Nakwatsera kasi si Isabel eh. They're playing with rot. Nakwatsera ang Isabel. Nakalimutan na may tutor. Nagtututor ka ngayon sa labas. Write the missing consonant, vowel letter in the word. Okay, Isabel? Are you ready? You have to sound. You have to write 2 letters. Okay? Sound is the sound And and What more, Isabel? Right. Very good. How many check did you got? 1, 2, 3, 4. Wow, you got 4 correct answers. Fireworks to the Ay, fireworks na pala. Tapos na? Tapos na. Grabe na yung mga lamok ko. Ha? Malamok. Ang ganda ng hapon. Babay ka na, Bel? Bel, babay ka na? Babay ka na si Isabel. Pasok pa man kami eh. Maduman kaya ako masirman panira. Go, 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 Jake. Ready? O ay binutasan. Tapos ay magtukaw na. Uyam ni Jik-Jik ay. Daddy, ilaw mo si Isabel, ilaw mo si Isabel, ilaw mo si Isabel. You win! The middle, Ay, middle. kaya ba? Masyado kumantig, maliit ang to. So, nasa gilid here at the center. Set, go! Ay, very good. Tayo nalat man maghali. So, ano? Isabel, go! Nabot ni Jik-Jik na nahuuna siya. Pupaparilig si ate. Jik, focus! Jake, straight lang, straight. Sige, ate ka lang. Gusto niya kaya nahuuna si ate niya. Kaya hinihiling niya si ate. Okay. Nawani. Oh. Yay, good job, you guys.